for today's video, mayroon kaming gagawin dito sa electrical area. Yan. Malito na, tinanggal na namin. Yan ang dugtungan namin. Ito yung electrical area na mayroon pang kuryente. Ayan siya. Ayan, bali binaklas muna namin kasi dugtungan namin yan. Bali mayroon pang power yan. Kailangan shutdown muna to. Tapos ito ang ilalagay namin, submeter. Doon sa isang restaurant. Yan, binabalatan na namin ng kasi dyan namin idudugtong. Dugtungan namin ng wire na medyo malambot. Ayan guys, ito yung gagamitin namin na wire na i-connect namin sa submeter kasi malambot yan eh. Yung isa kasi matigas yun. Kaya dugtong muna. Ayan. Dugtong lang yan. Akin na. Stream mo yan. Ayan guys, kailangan balutan natin ng pinaka-insulator niya. Bali electrical tape tsaka rubber tape. Tapos electrical tape ulit para matibay yung insulation. Submeter. Ayan. Ito na yung wire niya. Bali pagdating nito stranded. Ayan siya. Bali sa diner lalagyan namin. Bali may power to. Shut. Ayan, medyo madilim na dito na area kasi sinashutdown na namin yung yung kuryente dyan para safety. Bali generator lang gamit namin. Buti hindi sumabog yun. Hindi, maliit kasi. Ha? Pag malaki, doon. Masabog talaga. Maliit yung Maliit yung talaga. Tanggalin. The mouse. Inside. Ayan ang kulit yan. So. Kala, sir. Naluto na eh. Tanggalin yan. Ground. Neutral. Neutral. Cord neutral? Yeah. For lighting. Indian light.
Ito yung main. Oo. Yan yung ano. Ayan guys, ito yung diagram ng ano, submeter. By number yan eh. Ayan, susundan nyo lang yan. Para ma-install nyo. Madali nyo ma-connect. Yan yung diagram niya. Check na lang. Walang ano. Ayun naman. Number 9. Number 9 that one. So we cut. Hello. Side cutter. Mapi round sa Way Street bus. Ayun, straight. Sa Way Street bus, mapi round. Six. No, but the Lord will you maybe... Sa ano yun? Sa May ano sila eh, rep. rate Mga yung rep eh. We know the common Lord. When to sit down, This comes Maya had a one. Maya is upside down. Masa yung fix nada. Niyan yes. I'm on this kapit.